kaaya-ayang kapaligiran. Ang malinis na kapaligiran, isang magandang panawagan na ang pagiging malinis na kapaligiran ay ating pahahalagahan. Sa pagpapanatili ng malinis na kapaligiran, kailangang bawat mamamayan ay magtutulungan. Mga kalat at basura ay itapon sa tamang lalagyan. Mga plastik, bote't bakal ay maari pang mapagkikitaan. Kaya huwag hayaang magkakalat ang mga ito kung saan-saan. Dahil ang malinis na kapaligiran ay nagdudulot ng malusog na pangangatawan at matiwasay na isipan. Pagkakaroon ng iba't ibang karamdaman, kagaya ng sakit sa balat, dengue, kolera, at pagsusukat pagtatai ay maiiwasan. Ang paglipanan ng mga langaw at lamok na nagdadala sa tao ng karamdaman ay maibsan kung malinis ang ating kapaligiran. Maaliwalas na paligid, maganda sa pakiramdam, may sariwang hangin, dulot ay labis na katuwaan. Magaan ang pakiramdam kapag ang kapaligiran walang basura at damo. Ang haharap lamang sa iyo, mga halamang kaakit-akit at mga bulaklak na may mabangong samyo. Kaya panawagan ng gobyerno, huwag baliwalain para sa ikabubuti ng ating mundo. Sa mga mauunlad na bansa gaya ng Amerika at Japan, mahigpit ang pagpapatupad ng batas sa pagpapanatili ng kalinisan sa kapaligiran. Ang susuway ay may nakaambang malaking kaparusahan, kaya't mamamayan sumusunod ng walang agam-agam sa mga panuntunan. Ang patawan ka ng kaparusahan ay malaking kahihiyan sa simpleng batas na itinakdang panuntunan. Disiplina lamang sa sarili ang kailangan. Makakamit ang tagumpay na inaasam-asam ng bayang Pilipinas kung lahat ay nagkakaisa't nagtutulungan. Maigting nagpapatupad na batas sa programang pangkalikasan at pangkapaligiran ay ating sundin at igat. Bilang ordinaryong mamamayan, makikipagtulungan sa pamalaan, pagpapalaganap ng kalinisan upang lahat ang pagsulong at pag-asenso ng bansa mabilis na makamtan. Ang taong malinis sa sarili, malinis kahit saan mang bahagi, may malinis na budhi, may pangarap na minimithi para sa sambayanang ikabubuti. May kwan pa, mga flawlessly. Dalagan! Ang ice ka na, gasuma. Grabe,